Guys, welcome to my YouTube channel. I'm Joey Moico. Guys, meron pong nagpa-repair sa atin. Ito, uniform daw to ng caregiver. Caregiver dito sa Malaysia. Ngayon po, ito malaki, napakalaki. Ngayon, lumiit na yung may-ari. Lumiit na. Ngayon, gusto niyang paliitan. Daanan ko lang daw yung dalawang gilid. Dalawang gilid lang daw. Huwag ko na daw putulin yung sobra. Kasi baka daw pag lumaki siya ulit, mayroon ulit pang adjust. Kaya ngayon, siguro ano na siya, lumiit na siya. Lilitan ko na rin. Pero padaanan ko lang daw yung magkadalawang gilid. Para pag lumaki daw siya ulit, tanggalin na lang yung pinadaanan ko. Kaya yung normal lang na padaan lang. Padaanan ko siya dalawang gilid na guys. Ito, gagawin ko na. Yung normal lang po. Na para mag-fit sa kanya. Kasi lumit na daw siya. Medyo pumayat na siya. Sa ngayon. Sige, nanay na ako. Ito ang sinulid ko po, puti. Kasi yung sinulid dito sa damit niyang tinahit na ginamit, puti din. Kahit yung kulay niya, sky blue, puti yung sinulid. Gagayain ko yung dating sinulid na nakatay dito. Ngayon, ano ko siya, bawasan ko lang siyang dalawang daliri. Dalawang daliri yung, liliit. Tara guys, manahin na tayo. Magsenong cross muna para sipa ko manahi. Yan kasi nakita ko sa mama ko bago siya mag-umpisa ng manahi. Kasi yung mama ko mananahi din po. Siguro naman ako sa kanya yung talent ko na manahi. Guys, mag-umpisa na. Tapos ayusin po. Pagplat para tingnan niyo po ang tayo ko po dahan-dahan lang po dahan-dahan ang tayo maganda po yung takbo ng machine kasi pag mabilis po minsan hindi pantay-pantay yung buwan professional sa kanya, hindi naman po i-video ito yung machine po. Hindi masira kasi wala po akong budget na pampili ng machine. Sewing machine. Kasi po sinasabi ko sa kanila kasi hindi naman po kalaki sinasabi dito sa Malaysia. Sa katulad ko na hindi naman po ako professional.
guys ng isa pa. 100 pa para sigurado. Base sa aking experience, huwag pong hatakan yung dito sa likuran. Hayaan nyo lang po ang takbo ng machine. Alalay lang po kasi pag hinatak nyo po yung dito sa likuran, magkakaproblema po ang takbo. Ano ng sinulid. Di siya siya nasukatan kasi wala pa akong permission kahapon yung binigay niya sa akin. Di bali po, in-estimate ko lang to. Estimate lang. Estimate ko lang po yung iba pa kasi. Yun. Ito naman kabila. Tapos na yung isa. Yun, kabila. Pantay po. Tingnan ko yung isa. Yun. Isa na po ito. Pantay. Pantay siya. Tapos ingatan po ang sinulid na hindi matanggal sa kalayo kasi meron sundok ang sinulid sa kalayo. Ipaplat ko siya.
Isa pa para doble. Isa pa. Dalawang tayo. Para sure. Bandang sa matigas na pena. Tapos na po. Guys, tapos na po. Simple lang po yung ginawa ko. Dinaanan ko lang po yung dalawang daan. Kasi yun ang request ng customer para kapag tumaba siya ulit, tatanggalin niya lang yung tahi ko. Hindi, parang normal na naman siya. Yun lang ang request niya. Ito nataan na yun. Tignan ko nga, babalik na rin ko kung maganda yung pagkakagawa ko. Ayun. Guys, okay na. Okay na siya, guys. Lumiit na siya. Yun. Okay na siya, guys. Uniform siya, guys, na. Okay na, guys. Lumiit na. Okay, thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel. I'm Joey Mojico. Please subscribe my channel, Joey Mojico Vlog TV. Thank you.